Yun o, daming tao. Oh. Daming tao. Ay, daming tao. Ay. Oh, ano? Ha? Ako na lang babomba ha. Kasi ano eh, wala pa akong gas. Hindi pa ako nakapagpagas. Ha? Oh, video kayo. Wala kayong cellphone. Oh, video mo na. Wala kang cellphone. Oh, sige, sandali. Sandali. Sindihan ko na ilaw. Yan. Oh, sandali. Sandali lang. Kasi baka tumakbo ko. Wait lang. Oh, sandali muna. Sandali. Baka malaglag yung ano ko. At pila na lang kaya kayo. Marami naman ako. Oh. Pag ano na lang ang bigay ko ha. Marami naman ako ha. Oh. Oh, sige na. Isa-isa lang ha. Oh, yan. Oh. Pag ganun ako. Okay. Oh. Isa-isa lang. Oh. Isa-isa lang ha. Meron ka na eh. Binigyan na kita. Oh, binigyan na kita. Oh, yan. Wala na. Oh, sandali lang ako. Kukuha lang ako ha. Dali, baka malaglag yung lisensya ko. Oh, sige, doon na kayo. Ayan, doon na kayo ha. Oh, sige. Oh. Okay na, isa-isa lang. Oh. Ha? Ito. Okay na. Oh, sige na, doon na yung mga nabigyan na. Nabigyan ko na kayo. Okay na, wala na. Nabigyan ko na kayo. Nabigyan ko na siya eh. Meron ka na eh. Okay na, wala na. Sige. O, video muna kayo, video. O, bilis, bomba ako. Video muna. Saan tayo? Ano, wala na akong speaker. Ah, sige. Una ka na. Ah, sige. Okay. You know, Aldi Motovlog page yan. So, isa na po yan sa mga nabigyan natin ng tip. At ngayon, monetize na po siya. So, tuloy-tuloy lang po tayo. Huwag po tayo magsasawa. At awa ng Diyos, mabibiyayaan din tayo ng biyaya. Ayun, naku, mahuhuli kami nito. No.
Baka tropa rin niya yun. Kasi tiga dito lang siya eh. Oo, yan ang hang. Ganyan ang hang. Pang Fury talaga. Oo. Pag yung ano, yung hang na ano, na additive ang nilagay mo chin mount. Kung ano yung helmet mo, yun ang susukatan niya. Ay, customize. Oo. Customize talaga ng hang. Yan. So meron kang sariling ganito. Hindi katulad sa iba na bahala ka naman magkasya. Yan, customize talaga. Kaya kita masakto lang. Okay. Yan. Anong pangalan mo, sir? Rainiel. Rainiel, ayan. Ito na sa Spider. Pumalik na naman tayo. Ito, maganda rin to. Napili mo yung katulad ng akin. Tama nga sabi mo, sir, yung... Ha? Mastrap. Ay, tomato. Oh, syempre, mas maganda yun. Bagay sa motor mo. Hindi, ito talaga gusto ko yun. Ito. Ito, oh. Ayan. Ito nga. Oh, ayan. Yan. Oo. Large yan, no? Sakto lang yan. Sana all na GoPro. Oh, di ba? Yun. Sakto lang yan, luluwag pa yan. Sakto, sir. I-side view mo nga, sir. O, sakto kasi green din yung motor mo eh. Oo, sir. Tapos, yan. Oh, yun. Okay. Okay na yan. Bilang mo na lang ng hang. Okay na yan. Hang additive chin mounts. Yan. Okay. Aldi Motovlog. Yan. Okay. Mukhang may rides kayo ngayon, sir, ah. Wala. Tindahan niya, eh. Oh, sinamahan ko lang siya. Gusto raw niya. Ganito rin. Okay, sige. Sabi ko, daling kita doon. Ayan. Tama ko sa kanya. Salamat sa iyo, sir. Okay. Oo, walang problema. Nabol pa namin. Nabol namin. Walang oras na. Nabol ko lang yung sara ng shop ko eh. Ang dami kasing nagpapagawa kanina. Ganun yung kabit si... Siyempre. Oo. Dami pa rin stock oh. Appreciation for 300. Yun. Thank you. Ay nga pala, sir, may pa-promo pala kami ngayon. Baka gusto niyo pong i-raffle promo po natin, sir. Ah, pwede. Anong raffle promo? Bakit ako wala niyan? Sa Spider X Pro. Uy! Oo nga pala no. Hindi ka ba pala ito na-share ah? Si-share ko nga ito. Ito yung promo natin ngayon, sir. Bago may charge po tayo manalo ng Kimco KRB1 API TCS scooter. Yan po yung pinaka natin. Then, mananalo po tayo ng first. Pag first po tayo, mananalo po tayo ng Kimco. Yun. Then, second prize is 3 Spider helmet na carbon. Second prize. Tapos third prize po is 5 Spider full face helmet. Ayan. So, for every purchase ng helmet? Apo sir, minimum purchase po ng 3,000. Well, minimum purchase ng 3,000 pesos. Meron kang one raffle ticket po. Oh. So, kailan ito-draw yan, sir? Yan sir, ang raffle draw po niya is May 28 po. Yun. Then maglala siya May 14. Okay. Kahit ito na lang yung... Ayan na lang oh. Okay na yan. Okay na. Ay, hindi na ako bigyan ng ng ibang helmet. Ito na lang.
Joke. Ayos, sana manalo ka. Sir, bali register na lang po ito sir. Sige sir. Register na lang. Ang kailangan lang natin sir yung cellphone niyo po para may register po kayo online. Then tong resibo kailangan natin picturean. Sige. Ayan. Sana mga kahit ito na lang So, gusto mo bang manalo ng bagong motor? Bili na ng Spider helmet para magkaroon ka ng 1 raffle ticket. Yan. Yan, so mga gusto manalo ng Kinto, sali lang kayo dito. Yan. Bili lang kayo ng isang helmet, meron na kayo ng 1 entry coupon para sa or 1 entry ticket para sa para manalo ng isang Kinto. Sige sir, mauna na kami ha. Thank you. Ingat po. Oh, bakit ikaw na namimigay ng sticker? Ito. Ang pangalan mo, sir? Ayun. Sir, oh. Sir, dalawa kaming vlogger. Yun, oh. Oh, miso. Oh. Ito, gusto mo? Oh. Tara. Anong pangalan mo? Angel, oh, sige. Oh. Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Pinaaliw. Tanaw kita. Para bang Yun, oh. Napakalupit, oh. Wala na, ubos na. Oo. Tara. Oo. Oh, naka-video. Kasama kayo. May shop ako sa ano, Ordaneta. Yung motor shop. Pwede ka na. Tara. Wala na, naubos. Naubos na. Oh. Pambalik na lang kami, tara. Bye.